Ayo, what's up mga kapatid? Ito na naman po tuloy tayong magbibigay ng reaction video and commentary no sa mga balita na nagiinit ngayon at pinag-uusapan sa mundo ng uh, social media mga kapatid. No, tulad dito, itong balitang panonoorin natin. naba, syempre ang China hindi magpapatalo yan, no? Hindi nila ipapahalata at papakitang natatakot sila mga tol. Kaya ito no, 110 Chinese militia vessels, pero militia vessels lang naman. Namataan sa West Philippine Sea. Philippine Navy ayaw isiping dahil yan. Siyempre sa nangyayari ngayong balikatan, exercises 2024. Pero mga Chinese militia vessels, ito yung mga uh, kunyari ay mga barkong pangisda. Pero ang totoo ginagamit talaga yan ng kanilang uh, gobyerno mga tol no. So ito ay bibigyan natin to ng reaction video and commentary. Bago natin to simulan, syempre huwag mo kalimutan mag-subscribe sa GMA Integrated News. At uh, dito rin po sa ating YouTube channel, kung bago ka pa lamang at trip mo yung mga ganitong klasing reaction video and commentary, pinag-uusapan po natin yung mga balita ngayon na may kinalaman sa soberanya natin sa West Philippine Sea. At sa mga ginagawa ng China, mga tol, para siyempre maging bukas ang isipan at mata ng sambayan ng Pilipino at uh, mabawas-bawasan man lang, no? Mabawasan man lang mga tol, yung mga pro-China dito sa Pilipinas. Kasi may mga media din mga tol na imbis tulungan nila ang gobyerno, eh puro paninira sa gobyerno ang kanilang mga ibinabalita. No, kasama na yung mga blogger nila mga tol. Syempre, sa pamumuno ng kanilang uh, sinusuportahang mga politiko, alam niyo na yon mga tol, no? Sabi nga doon sa isang balita nila doon sa media outlet na yon, no? Hindi daw Chinese ang problema natin sa Scarborough kundi mga Vietnamese. ba? Diba? problema natin sila pareho mga tol. Pero ang pinaka problema natin is yung mga nangyayaring pangbubulas, pangaharas mga tol. Yan na pinaka problema natin. At saka ang Scarborough, hindi yan, hindi yan uh, kontrolado ng Vietnam. Kontrolado po ng China yon mga tol. Alright, so wag na natin patagalin to. Total, wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to mga tol. Umakyat na sa mahigit isang daan ang militia, Chinese militia vessels na na-monitor sa West Philippine Sea. Kung kailan pa naman ginaganap ang balikatan exercises, nakatutok si Ian Crew. Pero mga militia vessels, no? Mas nakakapangamba yan, mga tol kung dumami dyan yung mga PLA Navy nila mga tol. ba diba? Pag yun ang dumami dyan, abat medyo hindi na maganda-ganda yun ha? No? Kasi mga pangdigma na yun, pang na yun eh. Pero ito mga militia vessels mga tol, hindi naman na bago yan. Minsan nga umaabot pa yan ng 145 eh. Diba? sa pasimula ng balikatan exercise kahapon na monitor daw ng Philippine Navy na umaabot sa 110 Chinese militia vessels ang nasa West Philippine Sea. Oh, kita mo, squatter yung mga yan dyan sa West Philippine Sea. West Philippine Sea ha, pasok sa ating 200 nautical miles. Pero tingnan mo kung nasan sila mga tol, nasa loob ng ating karagatan. May gitdoble ang bilang kumpara sa bilang na 50 noon lang nakarang linggo at malayo rin daw sa average na bilang nito sa nagtang mga buwan. We have been monitoring their presence for the past two months since I became this PN spokesperson for the Philippines, And like what I said, it's a fairly constant number from a low of 33 to a high of 69 on a weekly basis. This upsurge is Out of the normal. Iba pa sa mga militia vessels ang labing isang barko ng China Coast Guard at tatlong barko ng People's Liberation Army Navy. Yan o, yun yung mga PLA Navy na mga barko nila, mga warship yan. Kapag yan ang dumami, halimbawa umabot sa isang daan yan, aba, yan. No, iba yan. Iba, iba ang pinapakita ng China dyan, mga tol, kapag ganun. Pero eto kasi, mga civilian boats nga kung tawagin yan eh. Kasi mga ano yan eh, mga panggap lang kunyari talagang civilian. No, Gunyari, mga barkong pangisda pero gamit 'yan ng PLA nila. Under 'yan ng kanilang PLA mga tol. Sa nagdaang mga rotation and resupply mission sa West Philippine Sea, magkatulong ang mga milis sa at China Coast Guard mm -hmm. sa pagharang sa mga barko ng Pilipinas na patungo ng Ayungin Shoal. Bagamat hindi raw na alarma, ayon ng isipin ng Philippine Navy na ng pagdami ng Chinese vessels ay dahil sa ginaganap na Balikatan exercise. Kung sa Layang, basta hindi nang iistorbo, basta hindi nang bubulabog, di ba? Basta walang ginagawang kalokohan. Kasi subukan nila. <laughs> Nakaredy lahat-lahat yan. Vessels ay dahil sa ginaganap na balikatan exercise. Kung saan isa sa inaabangan ang group sail o sapayang paglalayag ng mga barko ng Pilipinas, Amerika no? America at France. Bago nagsimula ang balikatan, may ilang maritime vessels pangaraw na namataan malapit sa mainland Palawan. Westcom and Naval Forces West were monitoring them and Westcom dispatched a Coast Guard vessel to intercept them. However, when the Coast Guard vessel got to their track, both ships were gone. Saka kung a natin mga kapatid, no? Kasi ano naman ito eh, uh, rules-based order at saka hindi naman siya labago against sa uh, international law. At saka itong ginaganap na balikatan exercises. May mga observer diyan, nakamatyag nanonood. 14 countries mga tol, di ba? Uh, labing apat na bansa ang observer diyan. So kung sa pagkakataong to, ngayon pa ang, ng kalokohan ng China, eh malilintikan talaga sila mga tol. Di ba? Unang-una wala namang ginagawa sa kanila. Pangalawa, labas no sa kanilang teritoryo. Uh, teritoryo. Nandirito sa exclusive economic zone ng Pilipinas. At dahil hindi na nila to bakura at dapat wala na silang kinalaman dito kapag sila ng gulo o kapag sila gumawa ng mga maling hakbangin dyan, iba ang sasapitin talaga nila. Sa palagay ko naman, hindi naman sila mga engot para hindi isipin yun. No? Nandiyan lang talaga sila, nasanay na nga tayo nandiyan dyan sila eh. Pero para manggulo mga tol, yung posibilidad nun, hindi, siguro sa 100%, 50-50 eh. May posibilidad na manggulo sila pero may posibilidad ding hindi. Pero kung ako tititingin, no, sa tingin ko lang naman, palagay ko hindi. Andiyan lang talaga sila. Naniniktik, nagmamatsyag. At hindi nga nila ginagamit yung Coast Guard nila at saka yung mga PLA nila. Ang gamit nila, yung mga maritime militia vessels nila para hindi masyadong, ano, hindi masyadong provocative, <laughs> kumbaga, no? Samantala, dinatikos ang isang Chinese newspaper ang planong pagpapalubog ng barko bilang bahagi ng pagsasanay sa balikatan exercise sa Maylawag, Ilocos Norte. Ayan, ayan, ayan. Bibigyan natin yan ng reaction video sa ibang video natin kasi yung made in China ng barko mga tol ay palulubogin ngayon ng ating uh, mga kasundaluhan ang kanilang magiging mock target mga tol. Ito ang hindi na aktibong barko ng Philippine Navy na BRT Lake Caliraya. Ang aligasyon ng pahayagan, ang barko daw ay Chinese made. It's just coincidental. It's not complicated, it's coincidental. <laughs> coincidental lang naman pala eh. Hindi naman to sinasadya eh. Nagkataon lang na Chinese made <laughs> yung barko. Pero hindi naman ibig sabihin ay sinasadya na Chinese kasi kaya palulubugin. Eh hindi naman na pala nagaan eh. Ano e pa nga bang iisipin natin sa mga Chinese made na barko, di ba? We have to check. If ever it is, is No, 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 no. Intended, no meaning to that. It's just coincidental, if ever it is. The vessel has been used in the Philippines for a long, long time. Mm -hmm. So any attachment, uh, if ever there is any, uh, doesn't uh, matter at all. It's an old uh, navy vessel which we decommissioned, and. Uh, Uh, just like in any uh, sinking exercise uh, around the world, uh, they use old vessels as uh, the target uh, mm -hmm. of uh, the exercise. And the same uh, thing we are doing with uh, Lake Kaliraya. Diba, masyado naman sila madamdamin kung magre-reklamo sila doon. Eh yung barkong ang binigay ng Amerika, nabubulok na ngayon eh. Yung BRP Sierra Madre, hindi naman nagalit ang Amerika kasi nga binigay na nila yun eh. So wag na magtampo yung Chinese o mga yung China kung palulubugin yung Chinese made na bargo. Well anyway mga kapatid, ikaw bilang isang Pilipino ano masasabi mo dito sa pagdagsa at pagdami ng mga Chinese militia vessels dito sa West Philippine Sea. Sa tingin mo ba may pagkakataong mambulabog sila o may posibilidad ba na mambulabog sila? Pwede kang magbigay ng komento mga tol sa ibaba. Ah. Alright? Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.